yan. Ayan. Wala naman. Yan ako pala eh. Wala na. Wala na. Yan ako pala eh. Wala na eh. Wala na pala eh. Ano na eh. Ay, ikaw ah. Talagang gusto. Ikaw na. Nagala ka. Masyal kami sa Divisoria. Siya wala si Renz. Ikaw na, Renz. Ay, nako. Nagala siya. Na, Renz. Ikaw na. Yan, isa. Nakaiga kasi ka. Ay, nakakuya. Yan na naman. Lagi kong kaway yan sa school eh. Kaya yan, naging ganyan. Ha? Ah, magiging kami daw na. Magiging kami daw. Ayan yung ginawa niya. Ano yan? Kapi. Kapi. Ay, ay, nako. Abay naman na tayo na sa likod ng tinting mabuti.